Init na araw mga kabakal. Ngayon po ay nandito ako sa kainitang lugar. Gagawa po ako ng trusses. Ito po, ayan. Apat na palapag po ito paglalagyan ko ng trusses na to. Ayan po siya. So ngayon po magli-layout lang muna po ako kasi hindi po ito yung trusses na original. Ano lang po ito, gagamitin kong pinaka-truss niya ay 2x6 na tubular na 1.5. Matibay na rin naman po ito, gawa ng halos 3 meters lang yung pagitan. Kaya itong laki po na ito, bali 5 trusses po, 2 tabi tapos 3 gitna. Ayan po, yun yung may mga naka ano po na angle bar. Ayan yung mga angle bar po na bako itatapat yung mga trusses niya, kaya bali 5 piraso. Ayan. So kinuha ko po yung ano nito. Kailangan kasi kuhanin yung sentro. Ang gusto nung may-ari eh nakapantay na lang dito kasi sa kanya rin itong building na to. Ang gusto niya ipantay na lang diyan yung bubong. So ipapantay po natin siya. Kinuha ko po yung sentro. Ito po yung sentro niya. Tapos maiksi lang po, mababa lang po yung magiging taas. Halos ano lang po, 90 cm lang. Kaya wala naman po tayo magagawa kasi gusto niya isunod dito sa dating bubong na yan. Papantay po siya. Kaya yung ating pong parlina, eh ito yung ibaba. Ito yung magiging ibabaw niya. So pag pinatong mo yung yero, ayan, pag pinatong mo yung yero, dito rin siya, kapantay rin siya niya. Kaya bali yung ibabaw ng trusses, dito siya. Tapos papatungan ng parlina, eto siya yung finish. Ayan. Ganun lang po. Ang materyales po nito, ito. Ayan, 2x4 na C-purlins. Tsaka ito 2x6 na tubular. Ito po yung pinaka-trusses niya. Ayan. Ili-layout ko lang po para makapag-umpisa tayo. Ayan po mga kabakal, nakapag-nibil na po ako. Tapos nalagyan ko na rin po ng isang ano sa gilid. So ayan po siya. Tapos ito po nanibil ko na, nilagyan ko ng PC dulo-dulo. So dito na muna po ako mag-uumpisa sa kabiyak. Kasi ano, alanganin yung aming patungan. So, ayan, nanibil ko na po yan, mayroon na rin PC doon sa dulo. Kaya pwede na po namin siyang ikabit. patapos na kami. Sanay pa na lang yung kulang ayun sa dulo. Ayan po siya. Ayan. Yung sa dulo po na yun, hindi ko na pinutol kasi may isang building pa doon na itatayo. Pantay lang din siya kaya hindi na siya pinutol. Tsaka hindi na rin po ako naglagay ng sagrad kasi 2.6 lang po yung pagitan ng ano na to, yung process na yan. 2.6 lang po yan kaya wala nang sagrad yan, masyadong malimit na. Tsaka ito mga kabakan, yung sabi kong ipapantay, ayan na po siya. Pag nilagyan po siya ng yero dito, ayan, pantay na siya. So, iniba ko lang po yung ano, yung plano na dapat diretso lang siyang ganun. Ang ginawa ko po rito ay dos aguas kasi apartment po ito na talikuran. Ayan, may pinto rin po doon. Tapos may pinto rin po ito dito. Ayan. Kaya ginawa ko na lang siyang dos aguas. Hinati ko rito sa gitna para yung bagsak kabilaan. Tsaka isingit ko lang ito mga kabakal. Pag maglalagay tayo ng parlina, kailangan natin maglagay ng stopper sa likod para matibay, kasi pag wala siyang stopper, ganito po siya, malambot. Ayan, malambot siya. Unless kung meron siyang stopper, ito po, hindi mo siya magagalaw, hindi mo siya magagalaw ng ganyan. Kaya ito pong ano, likod, kailangan natin maglagay ng stopper. Pwede pong deform bar, pwedeng angle bar. Sa inyo na po yung kung ano yung ilalagay ninyo. Ayan. Ano po, matapos na rin kasi ayun po sa nepa na lang kulang sa baba. Kabilaan. Ayun na po, matapos na yun. Lagay na po tayo mga kabakal ng sa nepa. So ito po, mapuputulin muna natin yung mga dulo-dulo. Naglagay tayo ng tanse. Kaya nilagay natin sa libelasyon saka sa ano, hinulugan natin dito mga kabakal. Nire-recommenda ko po na mas maganda kung nakalagay na rito sa hulog. Tapos yung atin pong gagamitin sa nepa ay 2x6 na C-purlins, tapos yung sa ibabaw 2x4. So pag nilagay po natin siya rito, nakasaklog siya rito sa lugar na to, nasa hulog na po siya. Tapos lalagyan na lang po namin siya ng hardiplex na 1/2 para mas lalong maganda. Ayan po siya. Ayan. So magpuputo lang po ako nakabahan. Ayun po mga kabakal yung gagamitin kong sa nepa. Pero ito po ay dodoblehan pa ng hardiplex. Ayan po. Napagdikit po na siya. Ayan. Ganito po yung likod. Tantay po yung kanyang pinakaharap sa likod. Ito, dito po ididikit yung hardiplex na 1/2. Para lalong matibay po. Ngayon, naglagay po ako sa mga dulo na trusses na hook, ganun po, pinakasalo. Ayan. Ayan po, may mga salo po yan. Papakita ko po sa inyo kung paano magkabit ng nag-iisa. Ayan. Ayun, may hook na siya. Ngayon po tinali ko pansamantala ng alambre. So ngayon i-welding ko na siya ng maayos. Kaya po mga kabakal, natapos na po natin yung ginagawa nating trusses. Ayan po yung kanyang sanepa. Ayan. Lalagyan na lang po yan ng hot deflex. Ayan, medyo umulan kanina kaya naglagay ng kapal yung mason. Ayan po siya. Ayan. Ito po yung kanyang atip. Ito po yung kabila. Ayan. Tapos na rin po ang ating trusses na tubular. So ayan po mga kabakal, natapos na tayo. Ayan. Hanggang sa mga susunod pa po nating video mga kabakal. Sana po ay huwag ninyong kalimutan mag-like, subscribe at pakihits na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong i-upload na video. Hanggang sa muli po, maraming maraming. Woo!